So, hello guys! Welcome back again to my YouTube channel, Verlyn Cortez. So, today, isi-share ko po sa inyo kung paano po gagawin yung calamansi with candy na pwede po nating alternative gamot para po sa ating mga ubo. So, since napapanahon po yung nagkakaubusan ng gamot, sabi sa market, sabi sa mga stockmen, so, why not try po natin yung mga herbs na makita po natin sa ating garden or any tindahan or palengke na mabibili po natin. So, samahan nyo po akong mamitas ngayon ng calamansi since meron po kaming tanim. So, tara! Let's go! So, ayan guys, mamimitas tayo ng calamansi. Calamansi, pipiliin natin yung mga malalaki kasi yung iba maliliit pa. So, ayan yung ating napitas. So, since yung tanim namin na meron kami dito is calamansi na alam naman ng lahat na pwede siya for ubo, for sipon. So, yun po yung ating gagawin. Kasi kung ano lang yung meron tayo, edi yun yung subukan nating gamitin. Kasi po ngayon po kayo inuubo. So, I decided to make this combination ng calamansi and candy. Nasabi nila snow beer nga daw, pero hindi naman po totally need na brand ng snow beer. Ang need po natin is yung candy na maanghang or menthol. Na kung meron nga pong eucalyptus, better yun na lang yung i-mix po natin sa ating calamansi. So, ayun nga, medyo magulo po yung aking baby kaya may naiyak po sa background. Meron din naman po kami ditong oregano na pwede din pong gamitin na alternative for ubo. Pero dahil na ano nga ngayon, in demand ngayon yung calamansi with candy. So, itatry po natin para sa ating ubo. So, samahan nyo po kung gumawa ng juice. Ng calamansi juice with candy. So, ayan guys, na-prepare ko na yung need natin. So, nag-ano na ako ng hot water, half lang nung glass ang ni-ready ko. Tapos, nag-slice lang ako ng 5 pieces of calamansi. Then, yung candy pong gagamitin ko is Max. Since, ito naman po is menthol. Ang need lang naman po sa candy is menthol. So, ipag-mix ko po muna siya dito lahat sa mainit pong tubig. Ang gagamitin ko lang na candy is isa. Tutunawin po ito bago natin inumin. Yan, pigain lang po natin ang calamansi. Yan. Hindi ko na po inalis muna yung buto, mamaya na lang. So, sa number naman ng calamansi, kayo na po bahala. Hindi naman po totoo yung kailangan 7, kailangan ganun. Nasa sa inyo po yung kung gusto nyo masyadong maasim, kung kaya nyo ng maasim na maasim, or gusto nyo yung slight maasim lang. So, ayan, nabuksan na po natin yung candy. Lagay na po natin dito sa glass. Yan, tapos hahaluin lang po natin. Maganda din po minsan yung tinatry po natin gumamit ng mga halamang gamot sa ating mga simpleng sakit. Kasi ang Lord naman po talaga, binigay naman po niya yan na free para po gamitin natin yung mga halamang gamot. Katulad ng mga calamansi, oregano, yan, isa yan sa mga mabisang gamot sa ubo, sipon, yung mga dahon ng ampalaya, pwede rin po yan para sa mga ubo ng mga bata. Tapos yung malunggay, napaka the best po niyan lalo kasi yan po ay isang superfood po talaga siya na makakatulong para yung ating mga kids
even mga adult po is maging healthy. Uminom lang po tayo ng pinagpigaang dahon ng malunggay, magkakaroon na po tayo nung panglaban sa mga iba't ibang sakit at karamdaman. Yan, habang hinahalo-halo po natin ito, share na rin po ako nung ibang mga halamang gamot na pwede po natin gamitin since nagkakaubusan nga po ng gamot. So, try din po natin yung mga herbs. Yan. Hindi lang po mga biogesic, mga paracetamol, mga Solmiox. Huwag po tayong umasa doon kasi ang Lord naman binigyan niya tayo ng free na gamot. Kailangan lang natin tuklasin yung mga gamot na iyon. Libreng bigay ng Panginoon. Magtanim ka lang. Katulad po ng tanim namin ng mga kalamansi. Yan naman po itinanim namin. Hindi naman po kami ang nagpalaki niyan o nagpabunga. Ang Lord po ang nagpala po ng masaganang bunga po ng aming mga kalamansi. At syempre, sa pag-aalaga na rin, didiligan mo. Tapos, sa amin naman po, nilalagyan po namin ng mga pupo ng rabbit kasi napaka mabisang pang pataba po yun ng lupa, yung mga pupo ng rabbit. Yun po ay nabibili pero hindi po namin ipinagbibili, hindi namin binibenta kasi ang dami po namin mga pananim sa garden namin. Yun na po yung ginagamit namin mga pataba para maging healthy po yung aming mga pananim. Meron din po kaming tanim na kalamyas. Pwede rin po iyon para sa mga sipon-sipon, mga ubo-ubo. I-juice nyo, katasin nyo, kainin nyo directly. Makakatulong po yun. Tapos sa mga lagnat naman po ng mga bata, lalo na sa mga hindi pa po pwedeng uminom ng mga kung ano-anong gamot, subukan nyo po yung sibuyas, yung pag matutulog sila. Ilagay nyo po sa talampakan or sa tabi po ng kanilang tulugan. Yun po yung isa sa lagi kong ginagawa kapag may sakit po yung aking mga baby. So, ayan, mukhang natunaw na po siya. Ito po yung nagawa ko na rin before. So, tested ko na rin na mabisa siya. Kaya, ginawa ko po uli. Sa mga hindi po nakakaalam, kaya ko po ito sinishare. Para maging aware din po kayo na meron din pong ibang alternative way para gamutin po yung mga ubot sipon nyo. Hindi lang yung aasa tayo lagi sa mga gamot na nabibili sa butika. So, wala na po yung candy. Hindi ko na po makita. May binatunaw na. So, ayan guys. Inumin na po natin ang ating ginawang mixture ng calamansi and menthol candy. So, sana maka-help ulit sa ating ubo. Hindi ko na po siya nilagyan ng sugar kasi gusto ko lang po is pure calamansi extract. Tsaka yung mixture ng candy nilagay natin, yung menthol candy. Masarap po siya. Hindi lang siya matamis, masim-masim kasi gawa nga po ng kalamansi. Pero relaxing po siya sa lalamunan. Talagang humahagod sa aking lalamunan. Sa mga natatakot, i-try to. Huwag po kayong matakot kasi hindi naman po ito nakakamatay. Wala naman pong mawawala kung susubukan nyo. Tsaka ito naman po is natural. Yung candy naman po talaga namang nagki-candy naman po tayo paminsan-minsan. Patanggal umay. So, ayan guys, naubos na po natin. So, sana po may na-share po ako ngayon na makaka-help din sa inyo. At patuloy nga po na i-like and subscribe nyo lang po ang aking channel para lagi po kayong updated sa mga i-upload kong videos. So, thank you po and God bless!